ginagawa nyo dyan? Dati, kabit-bit mo pa mo dun. Model. Colin! Ay! Ang hangin-hangin sa labas! Happy New Year. Happy New Year. Okay. Maliit ka pa nun eh. Buti di sinabi siya, ba't mo maliit ka pa lang ngayon? Hindi na ako natatandaan. Gusto balik kami. Umalis kami dito. Daming mais to no. Banat-banat. Ngiting aso. Dati ngiti. Very good. Sunod po ako late. Very good. Nagtais sa ulo. Sana. Pakainin mo yung chocolate. Virtud. Very good. Angat kong bagay. Very good. Ayun. Oh, kasya sa camera. Gabe. Gabe. Ano ka? Tumulong ka dun kay ate. Gabe. Bigyan na. Okay ng pinakamas. Naktas mo yan. Baka malakas lang. Ilalakon din plastic yun. Kasi lang siya.